Good day everyone! This is MotherBee. Today, ang ituturo ko po ay ang favorite nating mga Filipino, ang yummy Choco Butternut. So, umpisahan na po natin. Ito'y simpleng-simple lang. White granulated sugar 100 grams, almond flour 150 grams, icing sugar 200 grams, desiccated coconut 20 grams, cocoa powder 20 grams, butter melted 30 grams, vanilla flavor 8 grams, ground nutmeg 0.4 grams, cinnamon 1 gram. Iset ang inyong kalan sa pinakamahinang apoy. Kumuha ng frying pan at ilagay ang asukal, desiccated coconut at almond flour. Ilagay ang red food color at yellow food color. Sa pamamagitan ng pagluluto ng mga ingredients sa ito, ang food color ninyo ay kakapit sa mga ingredients na yan. Haluing maigi at idagdag ang melted butter. Muling haluin hanggang sa magpantay ang lahat ng kulay. Heat will fix or adhere the food color into these ingredients and coat it evenly bago po natin ilagay yung ibang ingredients. Kapag pantay na po ang lahat ng kulay sa inyong mixture, tsaka po natin idagdag ng unti-unti ang cocoa powder at ang icing sugar. Sa bawat pagdadagdag po ng cocoa powder at ng icing sugar, lagi po nating hahaluin continuously. And then, ilagay po natin sa huling-huli or later on, yung spices. Then, i-mix pa rin po natin hanggang sa magpantay ang kulay. Ngayon, sa stage na ito, mas ginusto ko pong ilipat sa stand mixer para pwede ko siyang iwanan at hayaan kong mag-mix ng at least 15 minutes. Idagdag ang vanilla at patuloy na haluin. Thank you for watching! Don't forget to like, comment, subscribe to my channel, and follow me in Instagram, Facebook, and Twitter. Have a great day! Bye!